Welcome back sa channel ko. So, matagal na rin akong hindi nag-film. Pero ito na naman tayo, i-film. So, itong dinodrawing ko is, nakita ko lang siya sa internet. Nakitan ako kasi gusto ko mahilig ako sa coffee. Kaya yan, nung nakita ko to, sabi ko ang cute at itatry ko siya. So, yan. Nagsimula muna ako sa sketch. Ayan, sketch ko muna siya. Yan, bago kong sketchbook na nabili ko sa SM. Tapos, yan siya. Sketch ko lang siya muna. Habang ini-sketch ko pala yan, don't forget to subscribe and like if you like this video. Or kung gusto niyo pa ng mga video na ganito. Yan. So, ano lang siya. Simple lang. Tapos, pagkatapos ko siyang, sketch. Yan. So, sketch muna natin siya. So, ito yung girl na nakahawak siya sa coffee mug. Yan, gumamit ako ng, hindi yan actually yung ginamit ko yan, yung art line na yan, ang ginamit ko dito sa drawing na to, art line, so, inano ko lang siya, yung sinarize ko lang yung sketch ko. Tapos medyo may mga adjustment akong ginawa. Yan. So, yun na siya guys. Inano ko na siya. Nilagyan ko na siya ng kasi black coffee. Kaya yan. Sinuluran ko na siya. And then, yung ginagamit ko pala dito yung little hands from little hands coloring pens. Coloring black na yan. Hindi yan yung little hands. Kaya yung karamihan na color na ginamit ko dito is yung little hands. Coloring pen. Okay, wala siyang tatak. Basta yung little hands. Coloring pen. Pangalan niya. So, yan. Little hands yan. Pero ito nagpinilay ko, medyo dry na siya, kaya medyo parang color yung itsura niya dyan. So, pinalitan ko yung color ng iba pang color green din na lens. Ayan. So, yan yung ginamit ko.
part na matatouch mo yung jewelry kasi yan, kaya ibang paraan na lang yung pag-color yung ginawa ko. Para magpantay, and then yung handle niya color green din. Yan. Pangatan. And then sa loob na rin. Pink yung ginamit ko dun sa pants. Number. Pink lang. Ito naman Faber-Castell. Na pink. Ito yung ordinary na ano nila. Na color nila. Yan. Shirt, 2 shades na yellow yung ginamit ko. So, merong lighter na yellow yung ginagamit ko ngayon. And then, yung lighter na yellow. Ito mga Faber-Castell ang ginamit ko dyan. Darker naman yung yellow dun sa white. Mustard yan.